morning, APOSI Pips. Welcome back to our Wednesday Wellness webinar. I am Nurse Jarina, your speaker for today. Today's topic is all about Alzheimer's disease. As we go through to our discussion, we will be informed and aware how to manage this kind of disease. And also, I will give you some tips about Alzheimer's, how the patient make their life easier in their daily basis. Our key topics for today is the definition, signs and symptoms, stages of Alzheimer's, risk factors, diagnosis, treatment, and prevention. Alzheimer's disease, it's all about our brain. So the main na naapektuhan ng Alzheimer's disease is our brain. So as you can see here in the presentation, dito sa picture, makikita po natin yung sa normal brain. So ayan, normal pa siya. We have the cortex, sulci, so white matter. And then mapapansin nyo po dito sa pag may Alzheimer's disease na, medyo nag-deteriorate na. Nagsishrink na po yung some parts of the brain. So kaya medyo yun nga nababawasan na po yung mga motor movements, even yung mga cognitive yung sa memory nila nawawala na din. So kasi namamatay nga yung mga brain cells ng may Alzheimer's. Then, doon na nag-start na magkaroon ng symptoms. Nag-start po siya sa mild to severe. So, bakit ba Alzheimer's disease ang naging pangalan? Kinuha siya sa unang nakadiscover or nakapag-describe ng disease na to na si Dr. Alois Alzheimer's nung 1906 pa. So, this Alzheimer's, usually target niya is yung mga old age or yun pong mga lolo at lola natin. Start siya ng 60, 65 years old and above. Merong cases na mas bata doon but only 10% pa lang naman yung sa study na nagkaroon ng Alzheimer's disease ng mas bata pa sa 60 or 65 years old. As we go through to our discussion, lagi nating maririnig yung plugs and toggles. So, malalaman natin kung ano siya. Then, kaya din po nagkakaroon ng mga movement or nagkakaroon ng memory loss due to yung kasing connection ng some parts of our brain nawawala na. So, malalaman natin yan as we go through to our discussion kung ano yung naging effect niya sa isang patient na may Alzheimer's disease. So, let's go to signs and symptoms. So, as I mentioned, nagkakaroon ng memory loss, cognitive deficits, problems with recognition, problems with spatial awareness, personality or behavior changes. So, these are the signs and symptoms na pwedeng maging makikita natin sa may isang Alzheimer's disease. So when we say memory loss, ano ba yung mga example na hindi naman na bigla na lang mawala po yung as in lahat ng memory na meron siya. So when we say memory loss, difficulty in new information. So hindi lang yung mga dating information na meron siya, also yung pag merong bagong mga information, hindi rin siya nare-retain sa brain po ng may isang Alzheimer. So anong mga example? Usually, kapag memory loss, yung repeating of question or conversations. So, kausap mo siya ngayon. O, ano yung pangalan mo? Sinabi mo yung name mo. Then, mga after ilang, minsan seconds or minutes, tatanungin ka na naman niya na, ano nga ulit yung name mo? So, yung retaining ng isang information, wala na or nalilesen na. Then, sa another example is yung yung mga losing objects or eto yung misplacing items. So once na naibaba na niya, hindi na niya alam kung nasaan. Sometimes nangyayari sa atin yan, pero hindi naman ibig sabihin noon na may Alzheimer's na tayo. So merong mga ganong phenomena din sa atin na mga healthy individual. Then another example is forgetting about events or kung meron siyang nakaschedule na appointment, nakakalimutan na rin niya. Then, kapag may pinuntahang isang lugar, hindi na po nakakauwi sa bahay. Like, kaya niyang makakalabas siya sa bahay nila, pero siguro mga ilang kanto pa lang yung napuntahan niya, nalilimutan niya, hindi na siya nakakauwi.
So, let's move on to cognitive deficits. Pag sinabi natin cognitive deficits, this is a difficulty with reasoning, complex task, and judgment. So, ano yung mga example nito? Reduced understanding of safety and risk. So, naglalakad siya sa kalsada. So, may nakita siyang drainage, open. So, nawawala na yung pag sa safety, parang hindi niya na iniisip na kahit open yun, dire-diretso pa rin siya. So kasi wala na nga po yung ating reasoning and then yung judgment. So possible po na talagang ma-aksidente siya. Difficulty with money or paying bills. Dahil nga nakakalimot na siya, so hindi na rin siya nakakapagbayad sa mga bills niya or hirap na siya when it comes to numbers. Difficulty making decisions. Difficulty completing tasks, na merong stages like, for example, kapag magbibihis. So, magsusuot ako ng damit. Saan ko ba isusuot yung damit ko? Yung damit. Parang may mga ganon yung mga stages. So, unahin niya suot yung damit pero hindi niya alam kung paano niya isuot. So, like, paliligo. So, ano ba uunahin niya? Like, mga ganon. May mga stages. Hirap yung patient with Alzheimer's disease sa mga ganon. Problems with recognition. Example is yung pag nakita niya yung isang family member, may mga times na hindi niya na makilala. So, nagkakaroon ng mga ganong symptoms kapag problems with recognition. Then, meron po tayong problems with spatial awareness. When we say spatial awareness, kasi ito yung mga objects na nasa paligid mo o ng isang tao. So, for example, nasa kwarto si patient na may Alzheimer's disease. So, may cabinet sa tabi niya. Due to may problem na nga siya with spatial awareness, kahit nakikita niya na yon, possible na mabunggo pa rin siya. So, yun. Nagkakaroon ng problem. Pag may hawak siyang baso na may lamang water, so, ang nangyayari, natatapon yung laman due to the problems with spatial awareness din. So, yung mga objects na nasa tabi niya or hawak niya, yun po yung parang nawawala na siya ng coordination doon. Personality or behavior changes. So, because of the memory loss, syempre na yung personality and behavior niya nagbabago na din. So, ano ba yung mga example? Mas madali na siyang ma-upset, magalit, trust issue, syempre, hindi na siya madaling magtiwala, nagiging paranoid na siya sa mga tao sa paligid niya. Kasi dahil nga nagkakaroon na siya ng problem sa recognition, meron ng memory loss, meron ng poor judgment, so hindi ka na niya agad pagkakatiwalaan. So nagkakaroon na ng paranoia. So yan po yung mga signs and symptoms natin. The stages of Alzheimer's disease. So we have the mild, moderate, and the severe. So malalaman natin kung saan pumapasok yung mga signs and symptoms na nabanggit ko po kanina, kung mild ba siya, moderate, or severe. So as you can see here in the picture, ayan, pag nasa mild to moderate, hindi pa naman ganun affected yung whole brain, but yun nga, meron ng mga specific areas na nagde-deteriorate or nag-shrink na po siya due to plugs and tangles. So sa severe, almost yung part na ng brain is affected na. So malalaman natin kung ano ba yung mga pwedeng ma-experience ng isang patient with Alzheimer's disease kapag nasa mild, moderate, or severe na siya. So kapag mild, so memory problems and cognitive difficulties, yun yung mga usually na-experience nila. So example niya is yung kapag may mga daily tasks, kung dati nagagawa ng isang patient like yung pagwawalis sa bakuran, normally mga 30 minutes tapos na siya. Pag meron na pong Alzheimer's disease, inaabutan ng oras. So bumabagal na po yung pag-perform of her daily task. Then we have the difficulty handling money. Like nasabi ko kanina, hirap sila when it comes to numbers. So, pagdating sa paghawak ng pera, hindi na po nila yan na ma-manage ng maayos. So, lalo na kapag merong mga due dates, mga bayad ng bills.
So hindi na po nila yan maaasikaso kasi when it comes to numbers, ayaw na nila na. Hindi na halos nagpa-function yung brain nila when it comes to that. And another example is wandering or getting lost. So yun nga, madali silang mawala. Kaya nilang lumabas ng bahay, pero mga after ilang steps or ilang street na nakalagpas sila, nakakalimutan na nila kung nasaan na ba sila. Another is experiencing personality and behavior changes. Example po nito is yung sinabi ko kanina is mabilis ma-upset, mabilis magalit. And pag meron silang bagay na hinawakan, binabalang nila, madali nilang makalimutan. So, yun po yung sa mga mild. Pag nasa stage ka ng mild. Then, kapag sa moderate naman po, so mga usually na-experience ng isang patient, kasi when it comes to moderate, ang affected na sa ating brain is yung ating cognitive behavior or cognitive action. Kapag moderate, so responsible na, ang natatarget sa brain natin is yung mga responsible for sa language, sa senses, sa reasoning, consciousness. Yun po yung mga nadadamage. So ano ba yung mga example nito? Dahil nga mas affected na yung brain, greater memory loss na siya. Hindi na yung simpleng nakalimutan lang isang bagay kapag inilagay sa isang lugar. So, mas marami na yung nakakalimutan niya. Nagkakaroon na rin ng confusion. Even yung pag-recognize sa family member, nahihirapan na rin po siya. Inability to learn new things. So, kung ano na lang yung talagang daily basis na ginagawa niya, yun na lang po yung nare-retain sa brain. So, kung meron kang new information na ibibigay sa kanya, useless, hindi rin po niya matatandaan yan. So, makakalimutan lang din. Then, hindi rin naman niya kasi kayang i-hold. So, much better na if ever may problems sa bahay, family problems, or anything, huwag na pong ipaalam sa may Alzheimer's disease. Difficulty performing task. So, yun nga po, yung mga the usual na daily task na ginagawa niya, medyo nahihirapan na siya. Nagkakaroon na rin po siya ng impulsive behavior. So, kung dati si lolo't lola natin, mapagpasensya. Nung time na nagkaroon na siya ng Alzheimer's, iba na po. Nagkakaroon na rin po ng hallucination, delusions, and ayun nga, yung paranoia yung sinabi ko kanina. And last, the severe. Pag sa severe naman, dito na nga kasi si plaques and tagels pumapasok. When we say plaques and tagels, it is made of protein. Siya yung nagbablock or humaharang sa parts ng brain cells natin. Magko-connecta yan para yung ating pag-iisip, yung ating movement, dire-diretso. But kapag meron ng protein or yung plaques and tagels na nagkaroon form na siya doon between our brain cells, so hindi na nakaka-pass through, nagkakaroon na ng lost connection. Then, usually, nasa bed na lang siya. Kasi nandun na siya sa talagang severe stage. Risk factors. So, we have the unavoidable risk factors. Family history, aging, and genes. So, family history, syempre, once na meron na sa family natin, possible na magkaroon din po ng Alzheimer's disease yung mga susunod na generation. Also, sa aging, nasabi ko po kanina, from 65 years old and above, yun po yung usual na nagkakaroon ng Alzheimer's. Then the genes, so kapag nasa dugo na or nasa genes na, namamana siya. We have the severe repeated traumatic brain injury. So when we say severe and repeated, we have to bear in mind na severe talaga yung naging damage or naging injury para magkaroon ng Alzheimer's disease. Another is exposure to metal toxins, pesticides, and industrial chemical. Diagnosis. Sa diagnosis, meron tayong the doctor will perform physical and neurological function test. Example of this, ano yung nakikita ng physician kapag pinerform nila itong physical and neurological function test. Kapag po physical, usually, mga reflexes yung tinitingnan. Also, yung mga muscle tone and then yung strength ng isang patient. Ability to get up from chair and walk across the room. So, more on yung movement. Sense of sight and hearing. Also, yung coordination and balance. So, yun po yung tinetest dito. Then, we have the cognitive and memory test. So, may dalawang klase po dito. We have the
brief mental status test, and the longer forms neuropsychological testing. So kapag yung brief mental status test lang naman, ina-assess po ng doctor yung memory and other thinking skills ng isang patient. So malalaman ni doctor kung gaano ba yung re-retain pa sa brain ni patient. Then kapag longer form of neuropsychological testing naman, I may provide additional details about mental function compared with people of a similar age and educational level. So mas complex yung kapag sinabi natin na yung long forms of neuropsychological. Then we have the CT scan and MRI scan. When we say CT scan, ang usual na nade-detect kasi dito is kung meron bang tumors or nagkaroon ng strokes and head injuries. So kapag pinagawa to ng doctor, at least maro-rule out yung other diseases. Kumbaga magagamot din yung other underlying diseases na na-experience ng isang may Alzheimer's disease. MRI scan naman, so siya yung mas specific or mas nakikita kasi dito yung itsura ng brain natin, kung nagsishrink na ba siya. So mas malalaman natin if Alzheimer's disease na talaga yung na-experience ng isang patient. We have the genetic testing. Also, like what I've said earlier, yung sa ating risk factors, di ba, nasa genes din siya. So, mag-provide sila or mag-perform sila ng isang test para matingnan yung genes nila kung meron bang, yun nga, kung meron bang ng Alzheimer's disease. So, go through our treatment. So, may treatment naman siya, but yun nga, we all know naman na ang Alzheimer's disease is nagpo-progress yan. So, kahit po gamutin natin, habang nagkakaedad, nagpa-progress pa rin siya from mild to severe. So, kung may medication man po, lifetime na si medication, and also hindi rin niya mapipigilan yung pag-deteriorate talaga ng brain. Pero yung mga signs and symptoms na nararamdaman ng isang patient, medyo nare-relieve naman niya. Ang nangyayari is pinapabagal lang po niya yung pag-progress ng Alzheimer's disease, but hindi po niya napipigil na punta sa severe stage. So, medication niya, there are two types. Number one is the cholinesterase inhibitors, and then the memantine or the Namenda. So, si cholinesterase, this drug works by boosting levels of cell-to-cell communication by preserving a chemical messenger that is depleted in the brain by Alzheimer's disease. So, napapabagal niya yung protein sa ating brain. Memantine or sinamenda, usually for mild and severe na po siya, piniprescribe. Kasi ang action ng memantine sa ating brain is yung mapaslow niya yung progression ng symptoms ng isang may Alzheimer's disease na mapunta dun sa severe stage na po. So sometimes, the doctor, pinagko-combine po nila yung dalawang medicine na yan. So at least ma-help or ma-ease naman yung pong signs and symptoms na nararamdaman ng isang patient. But of course, when we say medication or medicine, meron po yung side effect. So meron din siyang worse side effect like cardiac arrhythmia that can cause death din kasi. So kaya talagang minomonitor din po ang mga nagtitake ng medicine na to. So aside from cardiac arrhythmia, nagkakaroon din po ng diarrhea, nausea, loss of appetite, and sleep disturbance. Also, nagkakaroon din ng confusion. We have the prevention. Although hindi rin naman natin masabi kasi kapag once na nasa genes na or may family history, talagang possible po. But syempre hanggat kaya nating ma-prevent, we have to do stop smoking. Yung alcohol, wag sobra-sobra, minimum intake is tolerable. Eating a healthy, balanced diet, including at least portion of fruits and vegetables every day. So lahat naman ng na-discuss natin po na mga diseases, ito pong mga ito is laging kasama sa prevention natin. Siyempre, we have to live healthy.
para po yung mga cells natin sa katawan maging healthy din po. Exercising for at least 150 minutes per every week. So, yun, ikaw na balang mag-divide sa 150 minutes. But at least 150 minutes mag-exercise or galaw-galaw. So, para ma-prevent ang Alzheimer's disease and any other diseases. Making sure your blood pressure is checked and controlled through regular health tests. So, nasabi ko po kanina na yun nga, ano din siya, sa may mga sakit sa puso or yung possible na mas madali kasi na diba nagkakaroon ng cardiac arrhythmia. So at least kung controlled po ang ating blood pressure, so yun, may iwasan din natin na magkaroon ng ganong side effects. Also, pag kasi controlled ang blood pressure, maganda ang flow ng ating dugo sa ating katawan. So lahat, buong katawan natin nasusuplayan ng oxygenated blood. So healthy po ang ating mga cells. If you have diabetes, make sure you keep to the diet and take your medicine. So, yun. We all know that diabetes, maraming pwedeng maging complications yan sa ating katawan. Hindi porket sabing diabetes, sugar level lang po ang naapektuhan. Almost lahat ng organs pwede pong tamaan or magkaroon ng complication due to the diabetes. So, before our discussion ends, so meron po tayong some tips to make our lolo or lola, our patients na matulungan sila para mas maging easy yung life nila while nandun na sila sa stage ng mild to severe ng Alzheimer's. So, bago natin kasi matulungan ng isang patient, we have to accept kung ano po yung disease na meron siya. So, acceptance, dun mag-start na matulungan mo siya kasi ikaw na mismo yung hahanap ng mga ways or tips para po matulungan mo siya para maging easy yung daily living niya. For example, di ba madali ngang makalimot kung saan niya na ilalagay yung isang bagay. So, as a normal individual or ikaw yung caregiver niya, you have to make sure na sa isang place lang inilalagay ang mga bagay na madalas niyang ginagamit. Like for example, yung mga susi, yung mobile phone, so isa lang ang lalagyan niyan. So hindi mo dapat ilagay sa ibang lugar para mas mabilis niyang mahanap. Then another, yung sa medication. So ikaw ang caregiver, ikaw ang responsible for giving the medications. Siyempre dapat may checklist ka. Even the dosage, kung napainom mo na siya sa umaga, you have to make sure na na-check mo na. So, para kung papainumin mo ulit siya, alam mo na kung ano yung isusunod na gamot. Then another is yung palagi mo siyang pagdadalin ng mobile phone. Kasi, for example, may ginagawa kang iba, hindi mo alam nakaalis siya. May mga ganun may mga patient na magaling tumakas. Lalo na kung nasa mild pa lang naman na stage si patient na may Alzheimer's disease. So, mobile phone, para matatrack mo siya kung nasaan. I-open mo yung GPS ng phone para at least mahanap mo siya kaagad. And at the same time, meron pong gumagawa na yung sa bahay, yung pinto, merong alarm. So, once na binuksan niya yung pinto, merong tutunog, so malalaman mo na lumabas siya. Hindi na siya labas ng bahay. O yun nga, para maiwasan na maligaw siya. Then at the same time, other example is make sure yung mga appointment niya, like kunyari kung meron siyang regular appointment sa doctor, dapat same day. I mean, pag sinabing kunyari Monday, every Monday. So para maging routine na niya yun. Hindi niya makakalimutan, or for example, hindi na niya sabi na hindi ko schedule ngayon. So every Monday ako. So alam niya kasi kapag paulit-ulit, yun yung nare-retain sa kanya. Then we have to ensure yung mga bagay sa paligid. Dahil nga nagkakaroon siya ng problem with spatial awareness, so mas maganda kung konti lang yung gamit sa bahay or dun sa kwarto niya para maiwasan yung mga aksidente. Then another, pwede rin po tayong maglagay ng whiteboard. Yun na, lagi niyang nakikita. Pwede mong isulat doon yung mga daily tasks niya. So,
Kahit na medyo nagkaka-problem siya when it comes to reading, kung lagi naman niyang nakikita doon yun at yun yung lagi niyong ginagawa everyday, so mas madali niyang makikita or malalaman. So yung sa mga pagdating sa mga handrail sa bahay, like yung sa banyo, di ba usually wala namang hawakan dyan. Dahil nga nagkakaroon siya ng a problem when it comes to movement. So, mas maganda kung palagyan ng mga handrails. So, pero siyang hawakan for her safety ng ating patient. That's all our topic today. Thank you so much and have a great day.